Puya sa lawas ng lingkod. Ay, ating kapuya yun. Asan pa mang lutay dire? Bodyguard! Doon! Boss? Luta ba niyo, luta? Boss? Ano nga yung gilot ha? Okay, boss. Nagilok ka ano eh. Luta ninyo. Ay matay, ikapol ko sa mga trabaho ganyan. Galigid-ligid ko ito. Practice may kakardo may dito. Kardo ito. Asa tong chicks na to? Kaya ka na maayo ng muhilot. Di na pa yung sayaw. Tawgas tong chicks. Tawgas to. Chicks! Asa naman doon? Dali! Doon! Magkabungog! Si pangalan ng chicks ha? Magkabungog! Sige, sayawin mo. Button, boss. Sayawin akong gawa kabagtad kay Murag. Mingoy kay mga dagway. Bastid na sila silang mga uyab. Sige, sayawin. Sige, boss. Klase-klaseng nga sayo din na. Kung sikat sa tindog, itong ay si TikTok. Itong malamig-malamig. Sige, sayaw yun. Sayawin na. Dagko niya. Yun. Kailangan ito man ang palunan sa wala. Lagi tayo. Gahit na magkaroon boss na may mga bodyguard. Narang ba? Lagi. Tulang na tara. Gahit ha. Boss, ko diri ha. Kailangan madlock din mo sa kuwag yun. Ay mo hadlock sa lain. Sige. Hilot. Hilot ba? Sorry, boss. Trungag hilot ba? Oo, lagi ka, boss. Na. Uliyog, gainaan ka uliyog. Kapoy kay ligid-ligid kaya agay tara. Tara. Yawa gahit isa. Boss. Hoy. Ano ni mga pambayan? Ryan Reno, gahit. Moni si Ryan. Kani Moni si Ryan. Moni si Ryan. Batos na muna, batos. Batos si Ryan. Rungan ninyo na. Sama na nila. Yung anak ako, umiyak pa lang. Moni si Ryan. Sama si Ryan dire. Moni Ryan ring ano diyan sa problema. Distansya lang may musik, ubit ka ron. Ay, pick up na ko. Isa. Ikaw mo daw gahit na rin daw. Ako yung pinakagayad rin. Naa mo daw kay chicks na rin. Naa. Asa to yung chicks mit? Tawag kami. Chicks. Doon na rin chicks. Walang tao daw sila si Mua. Ay. Kuya, ang sarap to, kuya. Ano mo chicks? Oo na ako chicks. Gusto ba? Pustahan na ito. Pumapildi ko. Imuha na. Mudaog ka. Imuha lang yapon. Yung sa may upos na. Matupi. Tara. Imuha yapon. Pumapildi ko. Gina. Imuha na lang. Gina. Kuyog mo. Jubin ka. Magkabungog. Sige, sayawin me. Kanang nindot nga sayaw kay. Sino kasi sa'yo, boss? Sigunsa nang hibala nimo. Kapoy kayong lawas. Ayaw ko sayawin kay kikita imong itlog. Itong ay si TikTok. Itong malamig-malamig. What yun? Sige, sayaw gyud. Sayawin na. Allah. Dagko niya. Pagkatawa ko doon ya. Sige na. So, namin mo lang yung chicks lagi tayo. Uy! Kasaya ito. Shout out time. Dodoy?
Shoutout ko sa mayaan nga nasa abroad. Si Judith Imperado. Musta na te? Shoutout ko sa akong mga kailan dira. Labaw na ni Ariston. Ali Ariston. Shoutout sa akong mga mamaw. Sa mga OFW. Mga to. Shoutout kayo ka Ate Cherry Kanoy. OFW di ay. OFW. Shoutout po na ako kay Ruel Kalapuan. Salamat idol sa pag-subscribe o pag-comment. Wala to. Shoutout lang. Shout out din ko kay Juan. Video ko, video ko. Ariston. Kay Ay, salamat sa suporta. Salamat sa Ay, shoutout din ko ni Kwan, ni Ryan Daing. Salamat kayo sa pagkuhan mo, itong pag-ani mo, pagmula ba. Grabe ka Ay, salamat. shout out ko sa mga kumatan. O, ka Madam Chiri di ay. Salamat kayo sa tanan. Sa pagtanaw sa mga. Upta, suportahan pa ni mo. Shoutout lang tanan. Purot manggalang